Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Magpalang gabi po sa inyong lahat. Sa mga sulit ko po mga subscriber ko, maraming salamat po sa inyo. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe. Pagpatuloy niyo po lamang ang pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na po ang bahalang gagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po katuklasan ng aking YouTube channel, Liwagan ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-itubiling pindutin ang subscribe, like, and share. At pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking susunod na video. Pakakalob ko po sa inyo lahat ng aking nalalaman sa spiritual o physical na karamdaman, lahat ng mga panggamot ng mga orasyon. Dito po lamang po matutuklasan sa Liwagan ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag ipagyabang. Palagi po ninyong isa puso't isipan at panatilihin magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, at higit sa lahat magmahalan, at huwag makalimot tumulong sa mga taong higa po sa hirap ng buhay, at ito'y malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang balang magsusukli sa mga ginawa mong kabutihan at ipagkakalob sa iyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Shoutout muna kay Ninita Rotaero, Shirley Royola from Bicol, Bike Tayo Kabayan, Ryan Labisti, Yonix Bendadin, Andy Bonifacio, Crisley Abughaw, Orchili Tinitron, Angelica Bundok, Gerardo Jimenez, Carita Palma, Indusiapil, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Raulita C, Arting Camacho, Maricel Placido, Repimia Pilipi, Ilma ay Triple A Commented, Marina Rangis, Loli Cayago, Juan Bibs, Nogits, at Gillian Geek, Bolbider, Rosina Burha, Inerpig. Sa mga baguhan po ngayon lamang po nakatok sa aking YouTube channel, shoutout po sa inyo lahat. Mag-comment po kayo sa baba para shoutout kayo. Ang isi-share ko po sa inyo lahat ay orasyon, tigal po pamatay sa tikbalang. Ito po ay magagamit po sa sinapian ng may sakit na tikbalang, at ito ay salin po sa isip lamang po at ihip po sa walis at iyan pa sa sinapian ng tikbalang na ito'y mamamatay ang tikbalang. Ito po ay napakabisa po sa panggamutan po ito. Napakabisa po ito. Orasyon tigal po sa tikbalang, Liwagan ng Pangasinan. Magdasal po ng isang ama namin na Baki ng Maria, sumasampalataya. At ito po ay usalin po sa isip lamang po na 3 beses. Narito po ang orasyon. Magnificat anima mia turbatur ipicat liam laom mirok pu. Magnificat anima mia turbatur ipicat liam laom mirok pu. Magnificat anima mia turbatur ipicat liam laom mirok pu. Usalin po sa isip lamang po at po sa walis at iyan pa sa sinapian na pasyente ng tikbalang, at ito'y mamamatay ang tikbalang. Kaya pakaingatan po ito at napakabisa po itong orasyon na to pang sa sumaping tikbalang sa pasyente. Sa may mga karamdaman po dyan na palagi pong bumabalik-balik, ay huwag po kayong mawala ng pag-asa na magdasal po lamang kayo sa Ama, na pag nagdadasal po kayo, isa puso at isipan nyo po para hindi na po siya
babalik sa inyo, karamdaman po ninyo. At sana pag dasal po kayo ay humingi kayo ng gabay sa Diyos ang mga kapangyarihan at humingi po muna kayo ng tawad sa Kanya na at umiling po kayo sa Kanya at ipagkakalob sa inyo ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Maraming salamat po. Sana po nagustuhan po niyo ang aking video. Sana po huwag po kayong magkatubiling subscribe, mag-like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking susunod na video. Maraming salamat po sa inyo lahat.